National issues: corruption and poverty, inefficiency in office and educational system. Corruption is a form of dishonesty or criminal offense undertaken by a person or organization entrusted with a position of authority to acquire illicit benefit or abuse power for one's private gain. Corruption may include many activities including bribery and investment, though it may though it may also involve legal practices in many countries. Ang katiwalian ay ang katiwalian daw po ay isang anyo ng hindi tapat o kriminal na pagkakasala na ginagawa ng isang tao o organisasyon na pinagkakatiwalaan ng posisyon ng otoridad upang makakuha ng ipinagbabawal na benepisyo o pag-abuso sa kapangyarihan para sa sariling kapakinabangan. Maaaring kabilang sa katiwalian ang maraming aktibidad, kabilang ang panunuhol at paglustay. Bagamat maaari rin itong kasangkot sa mga legal na kasanayan sa maraming bansa. Political corruption occurs when an office holder or other governmental employee acts in an official capacity for personal gain. Ang korupsyon naman sa politika ay nangyayari kapag ang isang may hawak ng opisina o ibang empleyado ng gobyerno ay kumikilos sa isang opisyal na kapasidad para sa personal na kapakinabangan. Causes of corruption. Due to the definition of corruption, it can include a wide range of examples and types. They can relate to personal, societal, or organizational characteristics. As a result, there is a vast range of causes that are important to know so that criminal activity can be prevented. Mga dahilan ng korupsyon. Sa kahulugan ng katiwalian, maaari itong magsama ng malawak na hanay ng mga halimbawa at uri. Maaari silang nauugnay sa mga katangian ng resulta, personal, lipunan, o organisasyon. Bilang isang resulta, mayroong isang malawak na hanay ng mga sanhi. Mahalagang malaman ng mga ito upang maiwasan ang mga gawain ng mga kriminal. Greed for personal gain. One of the most causes is selfishness to obtain as much personal wealth as possible. This is often at the expense of other individuals and even businesses. Ang mga kasakiman para sa pansariling kapakinabangan ay isa sa pinakamaraming dahilan ay ang pagiging makasarili upang makakuha ng mas maraming personal na kayamanan. Hangga't maaari, ito ay madalas na sa gastos ng iba pang individual at kahit ng mga negosyo. Ang mga individual na pakinabangan ay maaaring nasa anyo ng pera o kapangyarihan, lalo na kapag nagbibigay ng suhol. Ito ay isang problema dahil natural na maghanap ng pera o kapangyarihan kung saan ito nabigo. May kahihinan para sa lahat. Lack of personal morals. This means people know what good behavior is, but they choose to misbehave. Greediness is often combined with this factor as it affects people's moral compass. So, ang kakulangan doon po sa moral ay nangangahulugan na ito na alam ng mga tao kung ano ang mabuting pag-uugali, ngunit pinipiling kumilos ng hindi maganda. Ang kasakamian ay madalas pinagsama sa kadahilan ng ito dahil nakaka-apekto ito sa moral na kumpas ng mga tao. Unethical behavior. At work may persuade a colleague to follow suit. For example, bribery, a person taking credit for didn't complete, abusing power to harass someone, or hiring a close friend set bad standard. As a result, this promote toxic values that employees take in.
Ang hindi etikal na pag-uugali sa trabaho ay maaaring mahikayat ang isang kasamaan na sumusunod. Halimbawa, ang panunuhol. Ang isang taong kumukuha ng credit para sa trabaho ay hindi kumpleto, nag-aabuso sa kapangyarihan para manggulo ng isang tao, o kumuha ng isang malapit na kaibigan at itakda ng masasamang pamantayan. Bilang resulta, tinataguyod nito ang mga nakakalason na halaga na tinatanggap ng mga empleyado. Low awareness of the issues. If employers fail to conduct employee ABC training, it is more likely they will commit an offense. This is because staff members are unaware of the consequences of their actions. All employers have a legal duty to train staff members. In addition, if employees can spot the signs of criminal activity, they cannot report it. Therefore, corrupting behavior goes unnoticed and criminals get away with it. Furthermore, under ABC laws, like the Bribery Act 2010, failure to disclose information can be considered criminal. Ang mababang kamalayan sa mga issue kung ang mga taga-empleyado ay hindi nagsasagawa ng pagsasanay sa ABC training, mas malamang na sila ay makagawa ng isang pagkakasala. Ito ay dahil ang mga miyembro ng kawani ay walang kamalayan sa mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Lahat ng employer ay may legal na tungkulin na sanayin ng mga miyembro ng kawani. Bilang karagdagan, kung ang mga empleyado ay hindi makita ang mga palatandaan ng kriminal na aktibidad, hindi nila ito maaaring iulat. Sa makatuwid, ang mga masasamang pag-uugali ay hindi napapansin at ang mga kriminal ay lumalayo dito. Higit pa rito, sa ilalim ng batas na ABC tulad ng Bribery Act 2010, ang hindi pagsisiwalat ng impormasyon ay maaaring ituring na kriminal. Lack of transparency. People will offend more if a country or business fosters an environment where corruption is accepted and commonplace. This often comes in the form of underhand government deals or threatening press freedoms. Furthermore, this occurs in an organization settings whereby a lack of compliance can promote bad behavior. Kakulangan ng transparency. Mas masasaktan ng mga tao kung ang isang bansa o negosyo ay magtataguyod ng isang kapaligiran kung saan itinatanggap at karaniwan ang katiwalaan. Madalas itong dumating sa mga anyo ng mga underhand na deal sa gobyerno o pagbabanta sa kalayaan, sa pamamahayag o yung press freedom. Higit pa rito, nangyayari ito sa setting ng isang organisasyon kung saan ang kawalan ng pagsunod ay maaaring magsulong ng masasamang gawin. Weak regulations and monitoring. Corruption is a threat to a businesses and societies alike. It damages economies and the reputations of organizations. Corruption means that a person has abused a public office of power strictly for individual gains. Corrupting behavior can take the form of bribery, fraud, and identity theft. Ang mahinang regulasyon ay pagsubaybay sa mga katawilaan ng isang banta sa isang negosyo at lipunang magkatulad. Sinisira nito ang mga ekonomiya at mga reputasyon ng mga organisasyon. Ang katiwalaan ay nangungulugan na ang isang tao ay inaabuso ang isang pampublikong opisina ng kapangyarihan para lamang sa mga individual na pakinabang. Maaring magkaroon ng anyo o panunuhol, pandaraya at pagnanakaw ng pagkakailanlan ang mga masasamang gawin. Dahil dito, ang mga mahinang sistema ng pagsubaybay ay
nagpapahirap sa paghuli ng mga kriminal. Kaya tulad ng alam natin, itatarget muna nila ang mga kriminal, ang pinakamababang bansa, negosyo. Halimbawa, kung kilala ang isang bangko sa mahinang sistema ng pagpa-flag ng transaksyon, mas malamang na gamitin ng mga kriminal ang kanilang mga account para maglipat ng illegal na pera. Kung ang mga empleyado o organisasyon ay makakita ng alinman sa mga ito, dapat silang ihinto kaagad. Hindi dapat payagang kumalat ang mga katiwalian dahil mabilis na makontrol ang sitwasyon. At upang maiwasan lumaki ang isang aligasyon, maaaring gumawa ng formal na karaingan sa nagpapatrabaho. Bilang resulta, itataas nito ang issue at dapat na ilagay ang mga wastong pamamaraan bilang reaksyon. Poverty. What is poverty? Poverty is not having enough material, possession, or income for a person's needs. Poverty may include social, economics, and political elements. Absolute poverty is the complete lack of means necessary to meet basic personal needs, put in a place reaction. Ang kahirapan daw ay hindi pagkakaroon ng sapat na material na ari-arian o kita para sa pangangailangan ng isang tao. Maaaring kabilang sa kahirapan ang mga elementong panlipunan, pang-ekonomiya at pampolitika. Ang ganap na kahirapan ay isang kumpletong kakulangan ng mga paraan na kinakailangan upang matugunan ang mga pangunahing personal na pangangailangan, ilagay sa lugar na reaksyon. Mga sanhi ng kahirapan. As of 2015, with 1/5 of the population living below the poverty line, the desire to reduce poverty was a priority. The poorest people work in agriculture and live in areas prone to natural disasters compared to the wealthier population. There is an inadequate number of available good jobs and lack of investment in education leads to such a high income inequality. However, the government has plans focused on reducing poverty to improve the lives of the poorest segments of the populations. Noong daw pong 2015 na may pang-5 na populasyon na nabubuhay sa ibaba ng linya ng kahirapan, ay ang pagnanais na mabawasan ang kahirapan ay isang prioridad. Ang pinakamahirap na tao ay nagtatrabaho sa agrikultura at ang nakatira sa mga lugar madaling kapitan ng mga natural na sakuna kumpara sa mga mayayamang populasyon. Mayroong hindi sapat na bilang ng mga magagamit ng magagandang trabaho at ang kakulungan ng pamumuhunan sa edukasyon ay humahantong sa ganyong hindi pagkakapantay-pantay ng mataas na kita. Gayunpaman, ang gobyerno ay may mga planong nakatuon sa pagbawas ng kahirapan upang mapabuti ang mga buhay ng pinakamahihirap na bahagi ng populasyon. Why is poverty a problem in the Philippines? So, ang mga Pilipino ay nahihirapang mabuhay sa ganitong mahirap na kalagayan at parami ang nahuhulog sa matinding kahirapan ayon sa Asian Development Bank. Ang mga makabuluhang sanhi ng kahirapan ay kinabibilangan ng mga mababang paglago ng ekonomiya, mahinang sektor ng agrikultura, pagtaas ng rate ng populasyon at mataas na dami ng hindi pagkakapantay-pantay. Ang kawalan ng kakayahan sa opisina. Inefficiency in the office means being unable to do the job required and not producing result in the best, quickest, and cheapest way. It causes more than just slow progress and wasted salary time. Effects of inefficiency. Inefficiency directly impacts productivity, which is inextricably
linked to the all-important element of the employee moral. When, op- when office are inefficient and one people feel they cannot do good work for reasons beyond their control, it wears down their moral and thus their productivity. This, this hopelessness and inability to make an impact leads to worse and worse work, creating a dangerous downward spiral that's a hard break out of causes of inefficiency. If you notice any of the following practices or problem at your office, they could be what's causing inefficiency that hurt productivity and overall morale. 1. Outdated process and tools. If your office is suffering from outdated processes and tools, that may undoubtedly the, be the cause of the inefficiency that hamper efficiency, effectiveness, and are downright annoying to both. 2. Unnecessary checks and balances. Checks and balances are an excellent precaution when the stakes are very high. However, if you have 3 different employees take time out of their days to sign off on a vacation request form, that's probably unnecessary. Number 3, poorly managed meetings. Meetings themselves aren't the enemy of efficiency. Therefore, management creates low productivity and morale. Number 4, office distractions. Noises reverberating through an open office, employees popping in to each other's office, unannounced constant emails and notifications from inter-office messaging programs. Distraction abound in the modern office setting. Number 5, moral damaging culture. Culture has a significant impact on a business productivity and morale. An efficient office is challenging to build when your organization suffers from the hallmarks of poor culture like ineffective or toxic leadership and unwillingness to cope with different work styles and schedules, and lack of mobility training. Ito po education system. 10 major challenges currently facing public schools based on the perspective of many involved in the world of education today. These are classroom size, poverty, family factors, technology, bullying, students' attitudes and behaviors. No child left behind, parent involvement, student health funding. So, ang sistema daw ng ating edukasyon ay may 10 malalaking hamon na nakasalukuyang kinakaharap ng mga pampublikong paaralan. Batay sa pananaw ng maraming sangkot sa mundo ng edukasyon ngayon, ito ay ang sukat ng silid-aralan, kahirapan, mga salik ng pamilya, teknolohiya, bullying, saloobin at pag-uugali ng mga mag-aaral, walang may paglahok ng mga magulang, kalusugan ng mag-aaral, at mga pagpupondo. Issues regarding the Philippine educational system. The present Philippine educational system firstly covered 6 years of compulsory education from grade 1 to 6, divided informally into 2 levels, both composed of the 3 years. The first level is a primary level, and the second level is known as the intermediate level. However, although the Philippine educational system has extensively been a model for other Southeast Asian countries, such a matter has no longer stood true in recent years, and such a system has been deteriorated. Such a fact especially evident and true in the country's more secluded, poverty-stricken regions.
Nation 1, the Philippines faces several issues when it comes to the educational system. Quality of education. First of First of which is the quality of education. In the year of 2014, the National Achievement Test or NAT and the National Career Assessment Examination or NCAI results showed that there had been a decline in the quality of the Philippine education at the elementary and the secondary levels. The students' performance in both the 2014 NAT and NCAI were excessively below the target mean score. Having said this, the poor quality of the Philippine educational system is manifested in the comparison of completion rates between the highly urbanized city of Metro Manila. This is also the largest metropolitan area in the Philippines and the other places such as Mindanao and Eastern Visayas. Although Manila can boast a primary school completion rate of approximately 100%, other areas of the nation, such as Eastern Visayas and Mindanao, hold primary school completion rate only 30% or even less. This kind of statistics is no surprise to the education system in the Philippine context. Students who fail from the Philippine urban areas have the financial capacity to complete at the very least primary school education. So, ang kalidad daw po ng ating edukasyon sa taong 2014, ang mga resulta ng National Achievement Test at National Career Assessment Examination ay nagpapakita na nagkaroon ng pagbaba sa kalidad ng edukasyon sa Pilipinas sa elementarya at sekundaryang antas. Ang pagganap ng mga parehong 2014 NAT at NCAI ay labis na mababa sa target na gustong makuhang marka. Dahil dito, ang mga mahinang kalidad ng sistemang pang-edukasyon sa Pilipinas ay makikitang paghahambing ng mga rate ng pagkumpleto sa pagitan ng mataas na urbanisadong lungsod ng Metro Manila. Ito rin ay nangyari na hindi lamang sa kabisera ng bansa kundi rin pati sa mga malalaking metropolitan area sa Pilipinas at iba pang mga lugar tulad ng Mindanao at Silangang Visayas. Bagamat maaaring ipagmalaki ng Maynila ang antas ng pagkumpleto ng elementarya na humigit kumulang 100%, ang ibang mga lugar sa bansa tulad ng Silangang Visayas at Mindanao ay mayroong antas ng pagkumpleto ng elementarya na 30% lamang o mas mababa pa. Ang gantong uri ng statistika ay hindi nakakagulat sa sistema ng edukasyon sa konteksto ng Pilipinas. Ang mga mag-aaral ay bumagsak mula sa mga urban na lugar sa Pilipinas ay may kakayahan sa pananalapi na makatapos kahit man lang sa kanilang pag-aaral sa elementarya. Budget for education. Although the Philippines Constitution has mandated for the government to allocate the highest proportion of its government to education, the Philippines remains one of the lowest budget allocation to education among ASEAN countries. So, bagamat daw po ang konstitusyon ng Pilipinas ay nagutos sa pamahalaan na ilaan ang pinakamataas na proportion ng pamahalaan nito sa edukasyon, ang Pilipinas ay nananatiling isa sa pinakamababang alokasyon ng budget sa edukasyon sa mga bansa. Affordability of education. A big disparity in educational achievements is evident across various social groups. Socioeconomically disadvantaged students, otherwise known as members of high and low income, poverty-stricken families have immensely higher dropout rates at elementary level. Additionally, most freshman students at the
at the tertiary level from relatively well-off families. So, ang kakayahang abot kaya ng edukasyon ay ang isang malaking pagkakaiba sa mga tagumpay sa edukasyon ay makikita sa iba't ibang grupo ng lipunan. Ang mga estudyanteng may kapansanan o sosyo-ekonomiko, kung hindi man ay kilala bilang mga miyembro ng matataas at mabababang kita ng mga pamilyang may kahirapan, ay may napakataas na rate ng dropout sa elementarya. Bukod pa rito, karamihan sa mga freshmen na mag-aaral na antas ng tertiary ay nagmula sa medyo may kaya na mga pamilya. Oo nga, mga mayayaman. Dropout rate. According to UNESCO's data, the Philippines overall has a 1.4 million out-of-school children and is also ASEAN country, including in the top 5 countries with the highest number of out-of-school youth. In 2012, the Department of Education showed a 66.38% dropout rate in primary school and 7.82% dropout rate secondary school. So, ayon daw po sa datos ng UNESCO, ang Pilipinas sa pangkalahatan ay mayroong 1.4 milyong mga bata na wala sa paaralan at siya rin ang tanging bansang kasama sa nangungunang 5 bansa na may pinakamataas na bilang ng mga na drop out. Ang kabataang paaralan. Ano to? Noong 2012, ang Departamento Edukasyon ay nagpapakita ng 6.38% dropout rate sa elementarya at 7.82% dropout rate sa sekundaryang paaralan. So, hindi tugma mayroong malaking hindi pagkakatugma sa pagitan ng mga edukasyon sa pagsasanay at aktwal na mga trabaho. Ang mga ito ay isang malaking issue sa antas ng tertiary. Higit pa rito, ito ang dahilan ng pagpapatuloy ng malaking halaga ng mga edukado ngunit walang trabaho o underemployed na mga tao. Brain drain is a persistent problem evident in the Philippines educational system due to the modern phenomenon of globalization, with the number of overseas Filipino workers or OFWs who work abroad at any time during the period April to September 2014 was estimated at 2.3 million who successively spend their more productive years abroad. So, ang brain drain ay isa daw patuloy na problema na makikita sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas dahil sa makabagong pinomeno ng globalisasyon, kung saan ang bilang ng mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa ibang bansa ay anumang oras sa panahon ng Abril hanggang Setyembre ay tinatayang nasa 2.3 million na sunod-sunod na ginugugol ang kanilang mga produktibong taon sa ibang bansa. Social divide. Most modern society have encountered an equalizing effect on the subject of education. This made education part of the institutional mechanism that divides the poor and the rich. Lack of facilities and teacher shortage in public schools. There are large-scale shortage facilities across Philippine public schools, including classrooms, teachers, desks, and chairs, textbooks, and audio-video materials, according to the 2003 Department of Education. Education status during the COVID-19 pandemic. All education department sectors are finding ways to implement academic activities while minimizing infection by online learning blended
online learning, blended learning, and physically going back to school. Online learning requires the infrastructures of TV, computers, laptops, tablets, and stable Wi-Fi connection at home. Not everyone can afford online learning. Blended learning requires modular lessons with a minimal teachers-student interaction. And flexible learning involves a balance of power between institution and students. It seeks to find ways in which choice can be provided economically viable and appropriately manageable for institution and students alike. Active learning is an approach to instruction that involves actively engaging students with the course material through discussions, problem solving, case studies, role plays, and other methods. Active learning approaches place a greater degree of responsibility on the learning. Passive approaches such as lectures, but instructor guidance is still crucial in the active learning classroom. Active learning activities may range in length from the couple of minutes to whole class session or over the multiple class sessions. Instructional materials for active learner are prepared in advance with teachers' guides and students' activity sheets, which are given daily in the classroom. Teachers' guides is lesson plans on how active learning is applied. Sa panahon ng pandemya, ang lahat ng sektor ng Departamentong Edukasyon ay naghahanap ng mga paraan upang ipatupad ang mga aktibidad na hindi na pang-akademiko habang pinapalit ang impekisyon na pamamagitan ng online na pag-aaral na pinaghalo na pag-aaral at pisikal na pagbabalik sa paaralan. Ang online learning ay nangangailangan ng infrastruktura ng TV, computer, laptop, table, at stable na koneksyon. Hindi lahat ay kayang bayaran ng online learning. Ang pinagsamang pag-aaral ay nangangailangan ng mga modular na aralin na may kaunting interaction ng guro at mag-aaral. Ang kakayahang umangkop ng pag-aaral ay nasasangkot sa balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng institusyon at mga mag-aaral. Ito ay naglalayong makahanap ng mga paraan kung saan ang pagpipilian ay maaaring maibagay sa ekonomiya at maaangkop sa mapamahalaan para sa parehong institusyon at mga mag-aaral. Ang aktibong pag-aaral ay isang diskarte sa pagturo na nagsasangkot ng aktibong pakikisangkot sa mga mag-aaral sa material na kurso na pamamagitan ng mga talakayan, paglutas ng problema, case studies, role play, at ang iba pang pamamaraan. Mga aktibong diskarte sa pag-aaral ay naglalagay ng mga malaking antas na responsibilidad sa mga passive na diskarte pag-aaral tulad ng mga lektura, ngunit ang paggabay ng guro ay mahalaga pa rin sa aktibo silid aralan sa pag-aaral. Mga aktibong aktibidad sa pag-aaral ay maaaring may haba mula sa ilang minuto hanggang sa buong session ng klase sa maraming seksyon ng klase. Ang mga materyales sa pagtuturo para sa aktibong pag-aaral ay inihanda ng maaga kasama ang mga gabay ng guro at mga activity sheet ng mga mag-aaral na ibinibigay araw-araw. Ang gabay ay guro ay mga lesson plan kung paano inilalapat ang aktibong pag-aaral nito. Development of national consciousness. Developing a national consciousness is a continuous process. The most common and effective methods is through civic engagement / participation. Checkaway and Aladana in 2013 defined civic engagement as a process in which the people take collective action to address issues of public concern. It is instrumental
to lively democracy. In this lesson, we will discover the different ways in which we can exercise our national consciousness.